Sa ngala ng Ama, ng Anak, at ng Espiritu Santo. Amen. Sumain niyo ang Panginoon. At sumairin. Mga kapatid kay Kristo at mga kadiboto, muli tayo po ay tinipon bilang kaanib ng angka ng Diyos, kaya dumulog tayo sa maawaing Panginoon na nagpapatawad ng lubos. Sinugong tagapagpagaling sa mga nagsisisi, Panginoon, kaawaan mo kami. Panginoon, kaawaan mo kami. Dumating na tagapag-anyayang, mga makasalanan ay magsisi. Kristo, kaawaan mo kami. Kristo, kaawaan mo kami. Nakalukluka ka sa kanan ng Diyos, Ama, para ipamagitan kami. Panginoon, kaawaan mo kami. Panginoon, kaawaan mo kami. Kaawaan tayo ng makapangyarihang Diyos. Patawarin tayo sa ating mga kasalanan at patnubayan tayo sa buhay na walang hanggan. Amen. Manalangin tayo. Ama naming makapangyarihan, ang iyong paglingap ay hindi nagkukulang. Sa iyong pagsubaybay sa tanan, inilulhog naming iyong pawiin, ang tanang makapipinsala. Sa iyong nawang panatilihin, ang papakinabangan naming walang maliw, sa pamamagitan ni Yesu Kristo kasama ng Espiritu Santo magpa sa walang hanggan. Amen. Magsiupo muna ang lahat. Pagbasa mula sa kalawang sulat Apostol San Pedro. Mga pinakamamahal, samantalang hinihintay ninyo ang araw ng Diyos, magsikap kayong mabuti upang madali ang pagdating ng araw na iyon, araw ng pagkatupok ng kalangitan at pagkatunaw sa matinding init ng mga bagay na naroon. Ngunit ayon sa pangako ng Diyos, naghihintay tayo ng mga bagong langit at ng bagong lupa na pinagaharian ng katarungan. Kaya nga, mga minamahal, samantalang kayo'y naghihintay, sikapin ninyong mamuhay ng payapa, walang dungis at kapintasan. Alalahanin ninyong, kaya nagtitimpi ang Panginoon, ay upambigang kayo ng pagkakataong maligtas. Ngayon ito'y alam na ninyo, mga kapatid, dapat kayong mag-ingat upang huwag kayong mailigaw na mga taong walang matuwid na patakaran. Sa gayon, hindi kayo matitinag sa inyong mabubuting kalagayan. Ayon sa kandahang loob ng Diyos, magpatuloy kayo sa paglago sa kabutihan at sa pagkakilala sa ating Panginoon at takapaglitas na si Jesus Kristo. Sa Kanya ang kapurihan ngayon at magpakailanman. Amen. Ang salita ng Diyos. Salamat sa Diyos. Poon, Amin kang tahanan noon, ngayon, at kailanman. Poon, amin kang tahanan noon, ngayon, at kailanman. Wala pa ang mga bundok, hindi mo pa nilalalang, hindi mo pa nililikha itong, bago, itong buong daigdigan. Ikaw noon ay Diyos na pagkat ikay walang hanggan. Poon, amin kang tahanan noon, ngayon, at kailanman. Yung taong nilikha mo ay bumalik sa alabok, sa lupa ay nagbabalik kapag iyong iniutos. Ang sanlibong mga taon ay parabang isang araw, sa mata mo, Panginoon, isang isap mata lamang, isang saglit sa magdamag, na ito ay dumaraan. Poon amin kang tahanan noon, ngayon at kailanman buhay na may umaabot ng pitumbong taong singkad. Minsan na may umaabot na walumpu kung malakas. Yung buong buhay nami sakbibi ng dus at hirap, pumapanaw pagkatapos dito sang maliwanag. Poon aming kantahanan tahanan noon, ngayon at kailanman. Kung umagay ipadama iyong mga mong pag-ibig. At sa buong buhay na may, galak ang aming awit. Ipakita sa lingkod mo ang dakila mong gawain. At sa sunod na aming lahi, ipadama ay gayon din. Poon aming kang tahanan noon, ngayon at kailanman. Magsitayo na po ang lahat. Alleluia, Alleluia Alleluia, Alleluia, Alleluia. Dio amani, Gesù Cristo kami ay diwanagan mo at tutugon kami sa'yo. Ah. at sumaiyo ang mabuting balita ng Panginoon ayon kay San Marcos. Papuri sa iyo, Panginoon. Noong panahong iyon, ilang pariseyo at ilang kampo Herodes ang pinapunta kay Jesus upang siluin siya sa kaniyang pananalita. Lumapit sila sa kaniya at ang sabi, Guro, nalalaman po namin kayo'y tapat at walang sa sapagkat pareho ang pagtingin ninyo sa lahat ng tao at itinituro ninyo kung ano ang kalooban ng Diyos sa mga tao. Naaayon po ba sa kautusan ang pagbabayad ng buwis sa Cesar? Dapat ba kaming bumuwis o hindi? Ngunit batid ni Jesus na sila'y nagkukunwari Kaya't sinabi nila sa kanila, Bakit ba ninyo ako naisiluin? Bigyan ninyo ako ng isang denaryo. Titignan ko at kanilang binigyan siya. Kaninong larawan at pangalan ang nakaukit dito? Tanong ni Jesus. Sa Cesar po, tugon nila. Sinabi ni Jesus, Ibigay ninyo sa Cesar ang sa Cesar at ang sa Diyos, ang sa Diyos, at sila'y namangha sa Kanya. Ang mabuting balita ng Panginoon. Pinupuri ka namin, Panginoong Yeso Kristo. Magsiupo mo ng lahat. Magandang umaga po sa inyong lahat, mga kapatid kay Kristo. Sa lahat po ng ating mga taga-subaybay, sa iba't ibang online platforms, at sa lahat ng ating mga kadiboto, sa iba't ibang panig ng Pilipinas at maging sa buong mundo kung saan tayo ay naaabot ngayon ng ating live streaming. Mapayapang umaga din po sa inyong lahat. Purihin at nakilain natin ang ating Panginoon, ang mahal na poong Jesus Nazareno. Mga kapatid kay Kristo at mga kadiboto, Malugod po namin kayong tinatanggap sa Basilica Minor at Pambansang Dambana ni Jesus Nazareno. Narinig po natin sa ating Ebanghelyo sa araw na ito, na muling nais suluin ng ilang pariseyo at kampon ni Herodes ang ating mahal na poong Jesus Nazareno. Nais nilang sulu suluin si Jesus sa kadilanan ng lumalalim na ang kanilang pagkainggit sa ating mahal na poong Yesus Nazareno. Dumadami na ang mga taong sumusunod at nagtitiwala sa kapangyarihan ng ating mahal na poong Yesus Nazareno. Sa mga panahong iyon, sa si Yesus, marami ng pinagaling. Ang mga pipi, nakapagsalita, ang mga bingi, nakadinig, ang mga may sakit gumaling sa kanilang sari-saring karamdaman, ang mga patay nabuhay, nagpalayas ng mga demonyo. Kaya naman, ang mga tao pilit na pinupuntahan sa Jesus Nazareno saan man bayan siya magpunta. Subalit kung inyong mapapansin, ang mga pariseyo, kahit ang iba sa kanila, dalubhasa sa batas, walang taong sumusunod sa kanila. Walang taong sumasampalataya sa kanilang kapangyarihan. Dahil kahit isang may sakit, hindi nila kayang pagalingin. Kaya naman tinanong si Jesus Nazareno, sa ating ebanghelyo kung sino ang nararapat sundin. Kuwing pagbubuwis ang pag-uusapan. At sinabi ni Jesus, Tingnan ninyo ang nakalagay sa denaryo. Tinanong ang mga pariseyo kung sino ang kanilang makikita at sinabi nilang si Cesar. At anong sinagot ng ating mahal na poong Isus Nazareno? Ibigay ninyo sa Caesar ang sa at ang sa Diyos ay sa Diyos. Ibig sabihin, noong si Jesus ay Nazareno, ay pumasok sa kasaysayan ng tao. Si Jesus Nazareno, naging masunurin din sa alituntunin ng pamahalaan. Sa si Jesus Nazareno, naging tapat sa pagiging bahagi niya ng dipunan. Sa si Jesus Nazareno, ginagalang din ang kapangyarihan ng tao sa pamamahala. Ngunit mahalagang pansinin natin ito. Nais din ni Jesus Nazareno, higit sa lahat, ibigay din natin ang ating tungkulin para sa Diyos. Gawin natin ang ating tungkulin sa bayan, ngunit higit sa lahat, huwag nating kakalimutan ang ating tungkulin at gampanin para sa Diyos. Mahalaga na tayo'y maging masunurin bilang bahagi ng lipunan. Subalit, higit na mas mahalaga, na natin ang atin tungkulin bilang mga anak ng Diyos. Kung tayo ay tumutupad sa pagbubuwis, kung tayo ay tumutupad sa alituntunin ng pamahalaan, dapat tumutupad din tayo sa kalooban ng Diyos. Dapat pinahahalagahan din natin ang kaniyang sampung utos. Dapat, nagsisimba din tayo tuwing linggo. Iginagalang natin ang lahat ng inutos ng ating Nuestro Padre, Jesus Nazareno. Kaya nga kung inyong mapapansin, ano ang turo na ibinibigay sa atin sa Ebanghelyong ito? tamang pagsunod. Bilang mga tao, tinuturuan tayo na sumunod sa alituntunin ng bayan at pamahalaan. Upang sa gayon, hindi rin tayo mahirapang sumunod sa alituntunin at kalooban ng ating Panginoon. Sapagkat ang tunay na pagsunod Sinusunod natin kung ano ang mabubuti at ikabubuti ng lahat. Sinusunod natin ang mga polosiya ng pamalaan sa ng ito ay magbibigay ng kaayusan. Ngunit higit sa lahat, kailangan nating sundin ang kautusan at kalooban ng Diyos dahil ito, ang tunay na nagbibigay buhay. Ito ang magdudulot sa atin ng kaligtasan at buhay na walang hanggan. Kaya nga, sa sinabing ito ni Jesus Nazareno, hindi niya sinasabing magdasal ka lang sa buong araw. Hindi rin sinasabi ni Jesus Nazareno na magtrabaho ka lang buong araw ang nais ni Jesus Nazareno, maging balanse ang ating buhay. Bagamat mayroon tayong mga pansariling gawain, hindi natin dapat nakakalimutan ang Diyos. Hindi rin sinasabi ni Jesus Nazareno na 24 oras magdasal lang ang iyong gagawin at hindi mo nagagawin ang iyong tungkulin sa loob ng pamilya, sa loob ng bayan at sa loob ng bansa. Ang sabi ni Jesus Nazareno, gawin natin ang ating makakaya upang sa gayon mapaglingkuran natin ang ating bayan at higit sa lahat mapaglingkuran natin ang ating Panginoon. Amen. Purihin at dakilain natin ang ating Panginoon. Ang mahal na poong Jesus Nazareno. Magsitayo na po ang lahat. Minamahal kong mga kapatid, nabubuhay ang mga kristyano sa dalawang dimensyon. Mamamayan ng lungsod ng Diyos at mamamayan ng lungsod ng mundo manalangin tayo na maituon natin ang ating mga puso sa walang katapusang kaharian na darating para sa pangangailangan ng mundong ito. Sa bawat panalangin ang ating itutugon, Panginoon, humimlay nawa ang aming puso sa iyo. Panginoon, humimlay nawa ang aming puso sa iyo ang mga pinuno at miyembro ng simbahan naway maging makatotohanan sa kanilang tungkulin na maging mga propetang saksi laban sa mga di makataong krimen at kawalang katarungan, manalangin tayo. Panginoon, humimlay nawa ang aming puso sa iyo. Ang mga pinuno na mga gobyerno, Naway makatarungang gamitin ang mga bagay na para kay Cesar, manalangin tayo. Panginoon, humimlay nawa ang aming puso sa iyo. Ang mga pinuno at mamamayan ng komunidad, naway magkaroon ng kamulatang ukol sa kanilang tungkulin bilang mga taong dapat na magbayad ng buwis at mga taong dapat makilahok nang malinis sa pagboto sa eleksyon, manalangin tayo. Panginoon, umimlay nawa ang aming puso sa iyo. Ang mga may sakit, naway maunawaan na nagiging isang dakilang biyaya ang kanilang paghihirap kapag niyugnay sa paghihirap ni Kristo, manalangin tayo. Panginoon, umimlay nawa ang aming puso sa iyo yung mga tumawid na sa pinto ng kamatayan, naway no makarating sa walang hanggang lunsod sa langit, manalangin tayo. Panginoon, humimlay nawa ang aming puso sa iyo. Isama natin sa ating mga panalangin ang mga kapatid at kadiboto natin na nagdiriwang ng kanilang kaarawan sa araw na ito. Gayon din ang mga mag-asawa na nagdiriwang ng anibersaryo ng kanilang mga kasal, ang mga kadiboto natin na nagugutom at walang makain, ang mga pamilyang nahihirapan at nagihikaho sa buhay, naway basbasan at tulungan sila ni Jesus Nazareno. Manalangin tayo. Panginoon, humimlay nawa ang aming puso sa iyo. Panginoon ng kasaysayan, inilalagay namin sa iyong pagkalinga ang aming mga kahilingan, nalalaman namin na ang lahat ng mga tao, panahon at pangyayari, ay nakapaloob sa iyong kalooban. Hinihiling namin ito sa pamamagitan ni Jesus Nazareno, na aming Panginoon. Amen. Magsigpo muna ang lahat. magsitayo na po ang lahat. Manalangin kayo mga kapatid upang ang paghahain natin ay kalugdan ng Diyos amang makapangyarihan. Ang gapinawa ng Panginoon itong paghahain sa iyong mga kamay, sa kapurihan niya at karangalan, sa ating kapakinabangan, at sa buong sambayanan niyang banal. Ama naming lumikha, sa iyong katapatan kami nagtitiwala. Ngayong ang mga alay ay aming inihahanda at inihahain dito sa banal mong dambana, sa kagandahang loob mong sa amin dumadalisay, kami naway makaganap ng may malinis na kalooban sa pamamagitan ni Yesu Kristo kasama ng Espiritu Santo magpa sa walang hanggan. Amen. Sumain ang Panginoon. At sumain sa Diyos ang inyong puso at diwa. Itinaas na namin sa Panginoon. Pasalamatan natin ang Panginoong ating Diyos. Marapat na siya ay pasalamatan. Ama naming makapangyarihan, tunay ngang marapat na ikaw ay aming pasalamatan. Pinagbibigyan mong ito'y aming maihayag, kahit na ito'y walang anumang maidaragdag. Sa kadakilaang sa iyo ay likas. Sa pagpupuri nami ang nakikinabang, ay kami ring iyong pinakikiharapan sa pamamagitan ng iyong anak na minamahal. Kaya kaisa ng mga anghel na nagsisiawit ng papuri sa iyo. Nang walang humpay sa kalangitan, kami nagbubunyi sa iyong kadakilaan. Santo, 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 Panginoong Diyos ng mga hukbo, napupuno ang langit at lupa ng kadakilaan mo, o sana sa kaitasan. Pinagpalang na paririto sa ngalan ng Panginoon, o sana sa kaitasan. Magsilud po ang Ama naming banal, ikaw ang bukal ng tanang kabanalan. Kaya't sa pamamagitan ng iyong Espiritu, ay gawin mo pong banal ang mga kaloob na ito upang para sa amin ay maging katawan at dugo ng aming Panginoong Yesu Kristo. Bago niya pinagtiisang isang kusang loob na maging handog, hinawa ka niya ang tinapay, pinasalamatan ka niya, pinagatihati niya iyon, iniabot sa kanyang mga alagad at sinabi, Tanggapin ninyong lahat ito at kanin. Ito ang aking katawan na ihahandog para sa inyo. Gayun din naman noong matapos ang hapunan, hinawakan niya ang kalis, muli kanyang pinasalamatan. Iniabot niya ang kalis sa kaniyang mga alagad at sinabi, Tanggapin ninyong lahat ito at inumin. Ito ang kalis ng aking dugo, ng bago at walang hanggang tipan, ang aking dugo na ibubuhos para sa inyo at para sa lahat sa ikapagpapatawad ng mga kasalanan. Gawin ninyo ito sa pag-alaala sa akin. Magsitayo na po ang lahat. Ang misteryo ng pananampalataya. Si Kristo'y namatay, si Kristo'y nabuhay, si Kristo'y babalik sa wakas ng panahon. Ama, ginagawa po namin ngayon ang pag-alaala sa pagkamatay at muling pagkabuhay ng iyong anak. Kaya't iniaalay namin sa iyo ang tinapay na nagbibigay buhay at ang kalis na nagkakaloob ng kaligtasan. Kami po'y nagpapasalamat dahil kami iyong minarapat na tumayo sa harap mo para maglingkod sa iyo. Isinasamo namin na kaming magsasalo-salo sa katawan at dugo ni Kristo ay mabuklod sa pagkakaisa sa pamamagitan ng Espiritu Santo. Ama, lingapin mo po ang iyong simbahang laganap sa buong daigdig. Puspusin mo kami sa pag-ibig kay isa ni Francisco na aming Santo Papa at ni Jose na aming Obispo at ng Tanang Kaparian. Alalahanin mo rin ang mga kapatid naming nahimlay nang may pag-asang sila'y muling mabubuhay. Gayon din ang lahat ng mga pumanaw. Kaawaan mo po sila at patuloyin sa iyong kaliwanagan. Kaawaan mo at pagindapatin kaming lahat na makasalo sa iyong buhay na walang wakas. Kaisa ng mahal na Biring Maria na ina ng Diyos, ng kabiyak ng puso niyang si San Jose, kaisa ng mga apostol at ng lahat ng mga banal na namuhay dito sa daigdig ng kalugod-lugod sa iyo, maipagdiwang nawa namin ang pagpupuri sa ikararangal mo sa pamamagitan ng iyong anak na aming Panginoong Heso Kristo. Sa pamamagitan ni Kristo, kasama niya at sa kaniya, ang lahat ng parangal at papuri ay sa iyo. Diyos amang makapangyarihan, kasama ng Espiritu Santo, magpa sa walang hanggan. Amen. Sa tagubilin ng mga nakagagaling na utos at turo ni Jesus na Panginoon natin at Diyos, ipahayag po natin ng lakas loob. Ama namin, sumasa langit ka. Sambahin ang alan mo, mapasaamin amin ang kaharian mo, sundin ang loob mo dito sa lupa para ng sa langit. Bigyan mo kami ngayon ng aming kakanin sa araw-araw, at patawarin mo kami sa aming mga sala, para ng pagpapatawad namin sa nagkakasala sa amin, at huwag mo kaming ipahintulot sa tukso, at iadya mo kami sa lahat ng masama. Hinihiling namin na kami iadya sa lahat ng masama pagkalooban ng kapayapaan araw-araw, iligtas sa kasalanan at ilayo sa lahat ng kapahamakan, samantalang aming pinananabikan ang dakilang araw ng pagpapahayag ng tagapagligtas naming si Heso Kristo. Sapagkat iyo ang kaharian at ang kapangyarihan at ang kapurihan magpakailanman. Amen. Panginoong Heso Kristo, sinabi mo sa iyong mga apostol, kapayapaan ang iniiwan ko sa inyo. Ang aking kapayapaan ang ibinibigay ko sa inyo. Tungayan mo ang aming pananampalataya at huwag ang aming pagkakasala. Pagkalooban mo po kami ng kapayapaan at pagkakaisa ayon sa iyong kalooban kasama ng Espiritu Santo magpa sa walang hanggan. Amen. Ang kapayapaan ng Panginoon ay laging sumainyo at sumaiyo rin. Magbigayan po tayo ng kapayapaan sa isa't isa. Kordero ng Diyos na nag-aalis ng mga kasalanan ng sanlibutan, maawa ka sa amin. Kordero ng Diyos na nag-aalis ng mga kasalanan ng sanlibutan, maawa ka sa amin. Kordero ng Diyos na nag-aalis ng mga kasalanan ng sanlibutan ipagkaloob mo sa amin ang kapayapaan. Magsilud po ang lahat. Ito ang kordero ng Diyos. Ito ang nag-aalis ng mga kasalanan ng sanlibutan. Mapalad ang mga inaanyayahan sa kaniyang piging. Panginoon, hindi ako karapat dapat na magpatuloy sa iyo. Ngunit sa isang salita mo lamang ay eh gagaling na ako. Para sa lahat ng tatanggap ng banal na komunyon, sasagot po tayo ng amin pagkasabi ng pare o ng lay minister ng katawan ni Kristo at isubo agad sa bibig bago mali sa ng pari o lay minister. Sumunod po tayo. sa ka sa Diyos ng mabuti At manatang likas sa lupain Sa Diyos mo alamin ang kaligayahan At pangarap mo ay makakamtan Ang iyong sarili sa Diyos mo inaga Ba't ang tiwala'y butulungan kang Kabutihan mo ay makliwana katulad ng araw kung haling tapat umasa ka sa Dios ang mabuti na'wi at manahan kang ligtas sa lupain. sa Diyos mo hanapin ang kaligayahan at pangarap mo ay makakamtan. Sa darating na Hunyo 22 Sabado, magkakaroon po tayo ng binyagang bayan para sa mga batang 0 to 7 years old handog sa kapistahan ng kapanganakan ni San Juan Bautista. Sa mga nagnanais, maaari kayong pumunta sa Records Office ng parokya na matatagpuan sa ground floor ng Cardinal Sin Building mula las 8 ng umaga hanggang las ng hapon. Para sa mga katanungan at detalye, maaari kayong mag-message o pumunta sa FB page ng parokya. Ang huling pagpapatala o pagpapalista ay sa Hunyo 18, Biyernes. Ang lahat po ay lalo na ang mga may sakit o may karamdaman sa ating healing mass and service sa darating na Hunyo sa is sa ganap na kaanim ng gabi. Makiisa po tayo. Mabibili pa rin po ang ating opisyal na imahe ni Jesus Nazareno. Ang mga ito po ay mabibili lamang sa ating parish finance office ang malilikom po pondo ay gagamitin sa pagsasayos ng ating Adoration Chapel at Baptistry. Pagkatapos ng misa, wiwisikan po ang lahat ng banal na tubig. Pinakikiusapan ang lahat na manatili lamang muna sa inyong mga lugar. Tanging sa Quezon Boulevard o sa Plaza San Juan lamang ang labasan ng lahat. Sumunod po tayo. Maraming salamat po sa inyong pagdalaw at pagsisimba sa Basilica Menor at Mambansang Dambana ni Jesus Nazareno magsitayo po ang lahat. Manalangin tayo. Ama naming mapagmahal, pagharian mo sa iyong Espiritu kaming pinapakinabang mo sa katawan at dugo ni Kristo upang hindi lamang sa pagsasalita, kundi rin naman sa pagsasagawa. Ikaw ay aming maipaglangal at maging marapat kaming makapasok sa kaharian mo sa kalangitan sa pamamagitan ni Yesu Kristo kasama ng Espiritu Santo magpa sa walang hanggan. Amen. Sumainyo ang Panginoon at sumaiyo rin pagbabasbas. Mahal na po ang Yesus Nazareno, inihayag mo sa pamamagitan ng krus ang walang maliw na pag-ibig ng Diyos sa sangkatauhan. Pakinggan mo ang kahilingan ng iyong angkan na nagsusumamo sa iyo. Makamtanawa nila ang iyong katugunan at tanggapin ang kasagutan na may utang na loob na tinatanaw. Basbasan din po ninyo ang mga daladala nilang mga imahin at dasalan. Sa pamamagitan ng bendisyon na ito, naway maalala nila ang mga pangako nila noon sa binyag na ikaw ang kanilang iibigin at paglilingkuran bilang Panginoon. Magpa sa walang hanggan. Amen. At pagpalangin po kayong lahat at ng inyong buong pamilya ng makapangyarihang Diyos, Ama, Anak, at Espiritu Santo. Amen. Humayo kayong taglay ang pag-ibig at kapayapaan ng poong Jesus Nazareno. Salamat sa Diyos. Nuestro Padre Jesus Nazareno, sinasamba ka namin. Pinipintungo ka namin. aral mo ang aming buhay at kaligtasan nuestro Padre Jesús Nazareno, mo kami sa kasalanan, ang krus mong kinamatayan ay sa gisag ng aming kaligtasan. Nuestro Padre Jesús, Nazareno, di narra al Nuestro Padre Jesús, Nazareno, di nul